Hello and welcome back to my channel. So for this video, I will be teaching you how to play Iisang Bangka by Kuerdas. So ito po ay ni-request ni Mr. Raymark Tano. So first, grab your ukulele. Tune it to standard tuning. And let's begin. So intro chords muna tayo. So sa intro, same na rin sa verse. Ang chords nito ay F, then C, D minor, then B flat. Then para sa strumming ay pwede lang up strum, then sa intro ay may riff or melody. So dito, ang first notes ay dito sa third fret ng A na string. So pluck nyo lang ito 7 times. Then tungo kayo sa 5th fret. Then pull off patungong 3rd fret. Then 1st fret, then balik na naman sa 3rd fret 7 times, then 5th fret, then 8th fret 4 times, then after niya, nabalik sa 3rd fret 7 times na naman, then 5th fret, pull off patungong 3rd fret para lang kanina, then 1st fret, 3rd fret twice, then punta kayo sa E string sa 3rd fret. Hammer patungong 5th fret. And 6th fret. 5th fret. 3rd fret. Then balik sa 3rd fret ng A twice. And after nito ay balik na naman sa first part yung kanina. Then ang last part ay pareha lang kanina. Then instead of dito sa 3rd fret ng A ay dito sa 8th fret twice. Okay. So yun sa intro. So back tayo sa pinakauna hanggang dito na last part.
liwanag ng pag-ibig ay damang-dama sa daloy ng kasaysayan. Upang ipinangako'y may pagmamahalan hanggat isa ang puso't damdamin. Paliwanag na bukas ay darating. Then sa refrain ay D minor, C, B flat, F, then C, then D minor, C, B flat, C. Sama-sama tayo, isang tunog at musika. Tayo'y mag-iwat, magsaya sa isang bangka ay nagkakaisa. Next ay ang chorus. So, sa chorus ay same lang sa intro at verse, F, C, D minor, at B flat. Sabay-sabay tayo sa ating pagsawat, tulo sa langit ang kinabukasan. Sabay-sabay tayo sa ating paglipat, doon sa ulap at kapayapaang pangalan. Sabay-sabay tayo, sabay-sabay, kamay sa paglalakbay. Sabay-sabay tayo, sabay-sabay, mapayag tungo sa tagumpay. Tri-bari-bari-bari, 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 Next ay ang bridge. So, sa bridge ay F, then B flat. So gagawin yan 4 times, then G minor, then C. And after ng bridge ay balik na naman sa chord progression na F, C, D minor, then B flat. Tara na, tawirin ang dagat ng pag-asa, nakasakay sa bangkang nagkakaisa. Sabay nating sigaw sa mundo, kapayapang pangarap ay magkatotoo. Sabay-sabay tayo, sabay-sabay, hawak kamay sa paglalakbay. Sabay-sabay tayo, sabay-sabay, maglayag tungo sa tagumpay. Di-bari-bari-bari, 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 So, yun ang kantang Iisang Bangka by Kuerdas. So, salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.